Presyo ng mga isdang gulyasan, 80 pesos na per kilo, 160 po. Isang piraso ng bangus na gupa may 150 po. Ito po yung mga isdang binluan, sagisi, lapu-lapu at mga dalagang bukid. Ito yung binluan, oh. Magkano presyo ng binluan? 180 na lang ang per kilo. Sagisi, 150. Lapu-lapu. Magkano kaya wala lapu-lapu? Yun ang presyo, no? Boss, magkano presyo ng torsilyo? Per kilo? 180. Yun ang presyo nito. 180 sa mga isdang torsilyo, no? Ayos na ayos yung pagkakapanood ko doon. Ang sakit ng tiyan ko. Magkano presyo mo ng tilapia na pwede mo nang iluto, nilagyan mo ng asin. Makulit. Tapos yung kapitbahay mo dito nagbebenta ng gulay, nagbayad na. Matagal pala magbayad yun. Ayun o, tumatawa pala sa likod ko. Meron na akong apo sa tuhod. Ayun, apo sa tuhod. Tsaka lang nagbayad. Grabe talaga. Magkano yung isdang espada? 180 na per kilo. 150 po sa mga labahita. Ang bangus, 180 rin ang per kilo. Ayan, nilachay, sapsap, malakapas, kabase. At meron din po ditong bentahan ng mga bitbit. Ayan. Tapos mga alumahan. Sa per kilo ng alumahan, magkano? Ayun, 160 po na per kilo, no? Ng alumahan. Kilo ng gulyasan ay 100 pesos. May tumpo ka po 3 piraso. 50 pesos sa mga bentahan po ng mga dalagang bukid. Good morning. Good morning. Sandaan na po, sir. Ayun, shout out po. So ayan mga presyohan ng kanilang mga isang burot galunggong na sariwa sa halagang 50 pesos at 100 pesos. Alright, good morning everyone. Tayo po ay nandito sa Malabon, Tumpukan at tayo ay mag-a-update at mag-aalam ng mga latag na presyo na sulit abot kaya ng ating bulsa. So samahan nyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go. Yung mga presyo dito na mga hipon tumpukan. So sa halagang tumpukan po ay makakapag-ulam ka na ng 100 pesos na hipon. Ang presyo po talaga sa per kilo ay 300 pesos. At ang mga galunggong 50 pesos lang po na inyong mabibili. Tulingan magkano, idol? 100 pesos na tumpukan po ng tulingan, no? At ang burot galunggong magkano? 100 pesos din po sa mga burot galunggong. 100 pesos lang po ay may ulam na at sapat na sa iyong pamilya. Ito pang prito, pwede ko. Alright, so yun po yung update natin sa kanilang hipon at mga panindang galunggong at tulingan. Dito muna tayo sa mga bentahan ng mga gulay, no? Mag-alam tayo ng presyo kung tumaas ba o bumaba ang kanilang mga bentahan. So tawid tayo rito. Alright, nandito na tayo sa mga latagan ng gulay, no? So, kasi ang pinaka-maximize na nakikita natin, no? So, shout out. Lodi, magandang umaga sa inyong mag-asawa. Ayun, shout out. So, mag-alam tayo ng mga presyo
So ito yung malimit na presyohan na bentahan ng repolyo. So yung mga dahon-dahon po natin dito na bentahan po nila ay 10 pesos na mga pansahog sa sinigang, no? So yan po yung mga latag dito. So nandiyan naman po yung mga mamimili nila ng gulay. So alam na natin yung presyo ng repolyo. Magkano repolyo mo? So busy kaya hindi natin maistorbo, no, sa kanilang bentahan. So yung mga pansahog kasi dito ay saktuhan na makakabili ka talaga dahil sa iyong mga lutuing ulam. May tingi-tingi po kasi silang mga binebenta po dito, kagaya na lang po ng kamatis, no. Kada balot po ay 20 pesos. Yung mga sibuyas 20 pesos, kalamansi 10 pesos. Yung bawang po ay 20 pesos din po. Talagang tingi-tingi po ninyong mabibili na kada balot. Yun, Happy Mother's Day. Ayun, shout out. Magkano presyo ngayon ng ng repolyo? Sandalan mo. Yun, 100 pesos na kilo ng kanyang repolyo. Pangregalo sa mga kasama nyo. Ayun, panregalo 10 pesos, mga sili. Mother's Day. Isang kulang. Pangregalo sa asawa nyo. Nakakaisa talaga kayo. Okay, salamat. Thank you. So, yun na. Abante na tayo at alamin natin yung mga presyo, no, ng kanilang mga latagan ng isda dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. So, abante tayo. So, dito po yung mga presyo, no, 120 na kada piraso ng isang bangus dagupan. Kada piraso po yan, no, na ibinebenta po. 120 bangus per piraso. Morning. Oy pare, shoutout sa'yo. Ingat, ingat. Ito yung mga presyo. Presyo ng mga isdang gulyasan. 80 pesos na per kilo. 160 po. Isang piraso ng bangus dagupan may 150 po. So yan po yung mga presyo ng mga bangus ni Nanay Noemi. Nanay Noemi, magkano po per kilo? 200 pesos na ganyang kalaking bangus po na ginagawa po. Ganda, 260 lang oh. Ayun, no? 260 lang po isang buo. Isang buo, 260. Malaki na po yun, yung bangus na yun. Pero ang presyo po ay 200 pesos per kilo. Nanay Naimi, salamat po. Thank you po. God bless. Ipon. So, shout out sa'yo. Kaluga. Ayun, shout out. Ayaw. Dito kayo na pwesto ah. Batang tindero na ng Malabon Fish Market. Dati nagkakain ko ngayon. Batang tindero na ng Malabon Fish Market. So tawid muna tayo dito sa mga tumpukan na ating nakikita at mabibili ng sulit. So shout out, bossing. Shout out. Dapat gano'n, kumakaway talaga, di ba? Ano mga ganon? Oh, di ba? Para lang tayo kandidato. So shout out sa iyo, Malabon na botas. Tay! Tay na lang yan, Tay! Binibenta yan! Magkano ba presyo? Magkano? 35! 350 ang per kilo ng hipon. So dito muna tayo, abante muna tayo. Medyo nahihirapan tayo sa baka masagi. Thank you Salamat.
Ito po yung mga isdang binluan, sagisi, lapu-lapu at mga dalagang bukid. Ito yung binluan, oh. Magkano presyo ng binluan? 180 na lang ang per kilo. Sagisi, 150. Lapu-lapu. Magkano kaya wala na lapu-lapu? Yun ang presyo, no? Maganda yung mga latagan nila dito na mga isdang bato. Dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. At, Kuya Warren, salamat ha. Thank you. So yan ang mga latagan dito na mga isdang bato at dito yung mga magagandang torsilyo. Boss, magkano presyo ng torsilyo? Per kilo? Yun ang presyo nito. 180 sa mga isdang torsilyo, no? Boss, thank you. Salamat. So, yun, nakakapag-update tayo ng kanilang mga latagan. Patungo tayo dito sa taas ng tulay, no? Para makapag-update tayo sa kanilang mga latagan na ibinebenta sa ating mga mamimili. So, dito yung mga presyo ng mga gulyasan ay 80 pesos lang din po dito yung per kilo, no? Bangus dagupan kada piraso ay 170, may 160, 150 na kanilang bentahan. So yun po yung mga presyo ng bangus at gulyasan. Kuya Romy, okay na yan? Ayos na ayos yung pagkakapanood ko doon. Ang sakit ng tiyan ko. Magkano presyo mo ng tilapia na pwede mo nang iluto? Nilagyan mo ng asin. Makulit. Tapos yung kapitbahay mo dito nagbebenta ng gulay, nagbayad na. Matagal pala magbayad yun. Ayun o, tumatawa pala sa likod ko. Meron na akong apo sa tuhod. Ayun, apo sa tuhod. Tsaka lang nagbayad. Grabe talaga. So, Kuya Romy, magkano yung presyo ng tilapia ang Batangas? 100. 100 pesos. Eh, yung bangus dagupan po 180, bumaba ng 180 20. po na per kilo, no, ng kanyang bangus dagupan. Mamaya na lang tayo, Kuya Romy. 3.5 million, bro. Inabot ng 3.5. Ang laki talaga, 3.5 million yung views sa Facebook. Okay yun? Kilala na kayo ni Algorithm. Kilala. Si Algorithm si Facebook. Kapag lagi kayo nag-upload ng mga video sa Facebook, yun, okay yun. Lagi nang ganun yung mga marami na manonood sa'yo kasi pinasikat niya yun. Nag-viral eh. Kailangan may mag-viral talaga. So kayo Romy, babalik na lang ako. Ikot muna ako. So dito tayo sa mga presyo ng gulay, no? Yan po ay presyo. Nanay Josie, magkano presyo? 20 pesos lang po ninyo mabibili guys, yung mga nakataling talong. Tapos yung mais. Mais po magkano isang balot? Ang dami na kita doon. Comment ako. Mais po magkano? 50. So, Nanay Josie ha, nag-share ka, nakita ko. Sumasayo kayo, hindi sabay-sabay. Nabalik na naman ang nakaraan. So, eto. Nagbayad ka na pala. Siyempre naman. Eh, may apo na siya sa tuhod, kaya ka lang nagbayad. Salamat nga sa nagbayad pa ako eh. Ang daming bukas talaga. Kaya kami kanta may bukas pa. Oo, diba? Hindi ba? Talaga nga naman, no? Thank you, Tia. Salamat. So, dito tayo sa pagtawid ng mga tumpukan na ibinebenta sa mga mamimili. No? Medyo binibilisan natin ang ating paglalakad dahil nga traffic na po. Nagkaroon po ng build up dito sa Malabon Fish Market. No? Yung mga presyo ng mga tinda nila dito ng mga tumpukan nagkakalaga ng 50 pesos. Meron din pong 100 pesos na bentahan po ng mga burot galunggong. Bossing, wala kang tila, bangus na tatluhan, no? Boss, 200. So yan po yung mga presyo, no, ng kanilang burot galunggong. Sa halagang 50 pesos.
Ayan po, galunggong pa rin po yung mga latagan dito. Napakarami. Sa halagang 50 pesos lang at 100 pesos ay may sulit ulam na ang iyong pamilya. So dito tayo. Andiyan ka na ngayon ha. Magkano yung isdang espada? 180 na per kilo. 150 po sa mga labahita. Ang bangus, 180 rin ang per kilo. So yun po yung mga presyo na kanilang bentahan po dito ng isda. Labahita, bangus at espada. Salamat, thank you. Pre, seryoso ka dyan. So ito po yung presyo no, ng gulyasan. 100 pesos per kilo. Yung mga tumpukan ay 100 pesos na lang po. So yan po yung mga na-update natin. Itong kahabaan po ng Malabon fish tumpukan no. So yung mga tulingan po natin dito ay 50 pesos tumpok. Meron din pong 100 pesos na tumpukan. At ang mga galunggong ay 50 pesos na tumpukan. So tumpok pa rin po no. So ito po yung mga sariwang isda na mabibili nyo po sa halagang 50 pesos na tumpukan na madami na. Ayan, nilachay, sapsap, malakapas, kabase. At meron din po ditong bentahan ng mga bitbit. So yan po yung mga na-update natin na latagan po dito sa bayan ng Malabon Fish Market. Ito yung mga isdang tamban. Ang tamban magkano tumpukan? Ayun, 50 pesos din po yung mga tumpukan dito ng tamban, no? Sa halagang 50 pesos lang po ay talagang sulit na makakapag-ulam na ang iyong pamilya. So yan po yung mga presyo. Tulingan din po, 100 pesos. Galunggong 100 pesos. 50 pesos. So yan po yung mga latag nila dito ng tumpukan. Ito yung mga bentahan ni nanay ng per kilo ng espada sa halagang 180 na per kilo. 50 pesos, 100 pesos na tumpukan pa rin po. Talagang solido ang mga tumpukan na kanilang mga bentahan. Nanay, magandang umaga po. Shout out. Good morning po. Yan yung mga kabase, no? So, 50 pesos pa rin po ang bentahan dito ng galunggong tumpukan. So, sariwa po yan ha, natumpukan sa halagang 50 pesos na inyong mabibili na sulit, panalo ka na sa iyong mga uulamin. Ayan. Tapos mga alumahan. Sa per kilo ng alumahan, magkano? Ayun, 160 po na per kilo, no? Ng alumahan. So, yung mga tumpukan, 100 pesos. Yun. 100 pesos, may pampirito ka na, may pangsabaw ka pa. Salamat. Kilo ng gulyasan ay 100 pesos. May tumpo ka po 3 piraso. 50 pesos sa mga bentahan po ng mga dalagang bukid. 100 tumpok. Meron din po. Ito po ay mga pangkilaw na mga tawili sa halagang 50 pesos na tumpukan. Burot galunggong sa halagang 50 pesos at 100 pesos. Sariwang mga burot galunggong. Hello po, good morning. Good morning. Sandal lang po siya. Ayun, shout out po. So ayan ha, mga presyohan ng kanilang mga isdang burot galunggong na sariwa sa halagang 50 pesos at 100 pesos. Tapos yung mga bentahan din po doon ng tulingan ay 100 pesos kada tumpukan. So abante na tayo. So shout out sa iyo, mais. Ang mais na masipag magbenta dito sa Malabon Fish Market. Shout out. Pampagana muna, bili muna kayo ng mais. Ayun. Sige. Abante na, abante. Ayun oh. So, ito po yung mga sinasabi nilang isdang maya-maya sa halagang 50 pesos na tumpukan.
Tapos 100 pesos na tumpukan ng alumahan. At may mga islang nilache rin po na kanilang bentahan. Yan po ay masarap paksiw. Tapos sa mga burot, galunggong na bentahan dito sa 50 pesos at 100 pesos, no? So dumagsa po, no? Dumagsa po dito yung mga isang burot, galunggong. So makakapagpaksiw ka na, perito at anumang sabaw na iyong gustong luto dito sa mga isang burot, galunggong. 50 pesos kada tumpukan. Yung mga bangus na pandaing po dito ay 100 pesos. So yan po yung mga tagging price ng kanilang bentahan, no? Ng mga seafood sa bayan po ng Malabon Fish Market. So magaganda ang kanilang mga latag na talagang sulit sariwa at magaganda yung latag nila ng burot galunggong. Hindi ka natalo sa halagang 50 pesos mo, no, na dala rito sa Malabon Fish Market. Dahil ang 50 pesos mo ay may halaga dito para sa ulam ng iyong pamilya. Alright, so yun na nga po at nakapag-update na tayo dito sa Malabon Tumpukan kung saan ay marami sa ating mga kababayan na naghahanap ng mga murang presyo na mabibili sa bayan po ng Malabon Fish Market. So shout out sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. At sa mga dumarayo sa bayan po ng Malabon Fish Market, shout out po. At sa ating mga taga-subaybay na lagi pong nanonood sa aking YouTube channel, shout out po. At sa mga vendor na masisipag na nakakapag-atid ng mga murang presyo sa ating mga mamimili. So hanggang dito na lang po, ito pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. Si Boss Landong Pogi-Pogi, shout out po. So hanggang dito na lang po. Bye bye. God bless.